Hello guys and welcome back to my channel. Dito lang po sa Sauté and Sweet Corner. At dahil na-miss ko kayo at sobrang miss ko na ang food na ito, magluluto tayo ng Chicken and Mojos ala Shakeys. So tuwing umuwi ako ng Pinas, hindi pwedeng hindi ako kakain doon. So hi Shakeys, bigyan naman dyan. So ngayon ay tatlong putahe ang gagawin natin. Ang fried chicken, Mojos at ang aking special gravy. So arat na guys, papagurin ko kayo ngayon. So, ang first step natin is marinate natin ang ating chicken sa buttermilk, egg, sweet paprika, garlic powder, ground black pepper, and salt. Then, mix well until well combined. Then, set aside natin siya for about 2 hours. Mas maganda po kung nasa fridge ang ating chicken. So, after 2 hours, ready na po for frying ang ating chicken. Shoutout nga pala sa aking cast, BFF Che. Isa ring addict sa Shakeys like me. Stay safe cast. Hope to see you next year. So, dito naman po ay naglagay lang ako ng 1.5 cups ng flour at 3/4 cup ng cornstarch sa ziploc. Then, shake lang natin siya ng bahagya hanggang sa ma-coat ng breading ang ating chicken. So, sa isang frying pan, naglagay lang ako ng oil. So, need natin po ng madaming oil for deep frying. So, this is I think 1.5 liters of oil. Okay, then lutuin lang po natin ang ating chicken for about 8 to 10 minutes or until mag-golden brown na siya. And wag po masyado malakas ang apoy para hindi po masunog ang ating chicken. Gumamit ako ng wire rack para ma-drain natin yung oil na galing doon sa chicken natin. So, same cooking process lang po hanggang sa maubos natin ma-fry ang ating chicken. So guys, let's now move on to our recipe number 2, ang ating Mojos.
So dito guys, hindi natin babalatan ang ating patatas. So slice lang natin siya for about half inch thick. Now it's time to marinate the patatas. Duh. So guys, una natin ilagay ang ating yogurt. Then sunod ang sour cream. And make halo-halo the rest of the ingredients. Baklang tuwa. Then mix until well combined. Set aside and then marinate for about half an hour. Meron ako dito rectangular shape na form. Naglagay lang ako ng 1 cup ng all-purpose flour at half cup ng cornstarch. Then mix ko lang siya evenly. Ngayon naman ay i-dredge lang natin itong ating patatas sa ginawa nating breading. So ulitin lang natin guys ang process na ito hanggang sa ma-coat natin ng breading ang patatas ni Sarah, ang munting prinsesa. Charot. So for frying, kailangan natin ng mga 2 cups ng oil. So, i-fry lang po natin ang ating patatas for about 5 to 8 minutes. Huwag nyo pong susunugin ang ating patatas kung ayaw nyo po na paglinisin kayo ng chimenea ni Miss Minchin. So, naglagay lang ako ng paper towel sa isang bowl para ma-absorb niya yung oil na galing sa ating mojos. For the final recipe, ang ating special gravy. Sa isang cooking pan, naglagay lang ako ng konting oil. Then, isaute natin ang ating onion. At isunod na natin ang garlic at ang ating butter. Last ko na inilagay ang ating butter para hindi ito masunog. This time, pwede na natin ilagay ang ating beef broth. Then, cover and simmer natin siya for about 8 to 10 minutes. So, after 10 minutes, kukunin lang natin yung liquid niya. So, gagamit tayo ng strainer.
So this time guys, we can now add the rest of the ingredients. Ang heavy cream at ang ating Worcestershire sauce. For more added color and flavor, naglagay ako ng additional 1 tablespoon of dark soy sauce. To thicken the sauce or yung ating gravy, mix nyo lang po ang flour at water, then ibuhos nyo dito sa ating sauce. Continue stirring po to prevent lumps sa gravy natin. Now season with ground black pepper, and we're done. Thank you Taste Buddies for watching. Until my next videos, please don't forget to subscribe. Maraming salamat po. Bye!